kung paano tinatrato ni President Duterte si Senator Pacquiao ng party niya? I believe that is deliberate na itong PDP nire-reserva nila Duterte para sa kandidato nila. And obviously hindi yung si Senator Pacquiao. At sample din ito, gustong mensahe nila Duterte dun sa mga kaalyado niya na walang pwedeng sumalungat dun sa kanilang agenda o sino man yung eventual anointed. So, yung ginagawa kay Pacquiao ngayon ay isang babala dun sa mga kaalyado nila like Isko o Senator Lacson para magdalawang isip kung lalaban sila. Ano yun? At the same time ba, sir, parang nilalaro lang din ng administrasyon ni Duterte si Pacquiao para makaliw at the same time hindi ini-inch niya yung sarili niya pabalik doon sa presidency. Ano yung Sir, ibig sabihin mo parang ang sinasabi kasi parang ginagawa lang na pang-aliw o pang-distract itong Pacquiao na ini-entertain niya yung ambisyon ni Pacquiao na nangyari. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.